Sinabi ni Ibn al-Qayyim rahimahullah, ang itinakda ni Allah ay tunay na nakatakda at hindi ito mapipigilan. At kung sino ang inuna ang kanyang pagmamahal sa isang bagay sa kanyang pagmamahal sa Allah, ito ay gagamitin ni Allah bilang parusa sa kanya. Sinabi ni Allah sa Quran, lahat ay hahatulan sa kanyang kasalanan. Isang halimbawa si Paraon, inuna niya ang kanyang pagmamahal sa kaharian at sinabi niya, hindi ba na ako ang nagmamay-ari ng lugar na ito at itong ilog na ito ay dumadaloy sa ilalim. Mas higit niyang minahal ang kaharian kaya't pinarusaan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan na ang tubig ay dumaloy sa kanyang taas. At si Qarun ay mas hinigit niyang minahal ang pera kaysa kay Allah kaya't siya ay pinarusahan gamit ang pera niya. Ang dugtong sa sinabi ni Ibn al-Qayyim rahimahullah at kung sino man ang matakot higit sa takot niya kay Allah, siya ay mas higit natatakutin ni Allah gamit ito. Sinabi ni Allah sa Quran, grupo mula sa mga tao ay dati nagpapakupkop takot sa mga jin dahil dito sila ay mas lalong matatakot. Lahat ay babalik kung papaano ang ating gawain. Sino man ang mas natakot sa Allah, tunay na walang ibang makakapahamak sa kanya.